Naon kung sila dan mata. Puting-puti oh. Ako din mamaya. Pwede na ba? Ayan guys, matutulog na. Saringit na oh. So ayun mga ka-dragon, dito tayo matutulog sa farm. Dito na ako guys matulog. Ngayon ko sila JD na. Gagawa daw si Auntie Ligaya at Santi Pasig na putong bigas. Ayan, ipapakita nila sa atin. Hindi ako makasama dito. Takutin ko sana sa Tiligaya. Buti ko matulog ko sa Tiligaya. Ayan si Auntie Ligaya guys, natakot na matulog na wala kaming kasamang lalaki. Nag-repair na lang ng marinig niya yan eh. Lalo kang takot. Lalo siya kami hindi makatulog kay takot siya. Lalo siyang makarinig lang. Nagtarkok talaga ito yung bakit. Hindi kasama ni Eunice matulog doon. Hindi? Hirap. Diyan mo pala sila ni Tinida. Kala ko walang tao dyan. Agad ka nung lagda ko. Tungkol na rabi eh. Naku, magalabot tima. Bawasan nyo eh. Doon ka sa doon sa gitna mo yan Hindi na makagat. Yan bali dyan yung dyan gigilingin yung bigas. Ang cute naman ng gilingan na yan. Basta di una gilingan. Hindi isusong pinatay. Kala ko yung gilingan na bato ang kwan. Maganda yung gilingan na bato. Tugtugaw ko lang. Tugtugaw ko lang. Na ganyan ka. Sagsak ako tsara mo lang. Ang ilagay? Oo. Ha? Di katagal eh? Matagal eh. Ura giling ka tao nagtingap balay. Ang sarap pang dito pag ganito no. Wala man ganun dyan. Bayan na. Makalawang pa ito eh. Hugasan pa daw yan. Kalkalig ka sana kung Pantao, hugasan ko na tao. mara ka na ang bugo. Ano praman? Ay pala, kamang Gigi. Kasi rin nyo nakatadaw. Patata, kanito, patata. Ito ko kagiling. Salitan pala tayo ng ganyan eh. Hanggang gabi eh, hanggang walang bulto. Kaya ibabad mo na at simulan na natin. Antay, baka pagtulog tayo, biglang may maggiling. Paktay ka daya. Ito ang kuha. So ayun mga ka-dragon, ito yung ating gigilingin na bigas. Binabad lang muna siya sa tubig. Antayin na lumambot. Ang sarap lang dito sa bukid guys pag ganitong oras. Payapa, tahimik ang kapaligiran. May kasama si Rambo matulog dito. Rambo. Ate Martilyo na eh. Ang sisexy naman ng ating mga ladies guys, oh, 'di ba? Tapos may mga baon pa baga silang mga tender i-bag grade natin. Kala mo naman may kabit up sila dito sa kubo eh kung makauran eh. Ganda rin ko pa ito kung Charmaine ko ka. Sana all. Magkantahan nga tayo dito. Dito na po ako. Ito lang support. Ayan na, gumigiling na si Tita Ligaya. Try. Ayun na, Nick Brown na yun. Magpapanpaday. Magpaarakal. Ang sao bagas na ikama. Okay lang araw. Trial and error. Tatay mo.
mga ka-dragon, sumunod yung asawa ni Auntie Pasing. Talaga nga, mali may pusing ng Kilmarsay. Nakabuntot ka agad kay Auntie Pasing. Sumunod dito sa kubo, guys. Hindi pwedeng doon ka matulog na wala ako. Wow. Baka daw may kamit up sa Auntie Pasing dito eh. Paano nakita siguro naglagay ng pulbo, lipstick. Sana all. Buti kang Tiligaya, walang nagkuhan. Walang nagmamahal eh. Meron naman. Buti si Auntie Ligaya, maaga niyang naipusing yung asawa niya. Walang nagmamahal. Si Auntie Pasing, nahirapan magpusing kay Uncle Marsing eh. Hindi ba kulang ng tubig? Ayan guys, inaabot na kami ng dilim dahil pinalambot pa itong bigas. Dapat ako makalot. Order nyo. Wala mong galabas. Meron eh. Tignan mo ah. Gilay. Ba't na ganyan na rin? Talaga. Balik kanawin. Kanawin itong dano. Naligat. Alam lang ulit na ito. Oo, nabalang yan. Ngayon mabulit. Wait, dito, balang dito rin eh. Oo, kabilaan, gaya. Ganun yung tagilingaan. Sige, persa. Tam na lang mulit mo siya. Kaya nga, di ba? Kulang lang sa kwanto, Kulang lang sa babad kanina. Kaya medyo makirasang. Kasi yung tinray natin kanina guys, medyo magaspa. Kaya binabad pa namin ng mga ilang minuto. Ilang sa tanong mo dito kay. Para magandang pagkakagiling. Para malambot. Pinong-pino. Buray ka. Nagpati mo talansan. Dos. Ano ka? Ako rin, ante. Ito. Yan pala yung malapad ang kinuha nating lagayan. Ante. Yung parang kwan. Sige. Ako din mamaya. Laba. Buta ka? Dali ka dahil panggalabas, Saraan mo pa ito. Ano mo? Yan sa gilid niya. Ante, baka magiling yung kasama. Kursado ah. Madali kumata na kumata. Kaso yung gaspa. Pwede na na. Nagkasap ko lang. O ano? Nagkasapon ko kaya ko. Sige ka doon. Wait lang, ante. Ano? Napati ko ng mga ado. Ano? Gapa naman eh. Baka walang maglabas sa atin. Tugaw ka ako. Hindi ka makatugsa. Nailu. Puting-puti oh. Pero pag luluto, wala mo na ang suko natin pare ko. Okay na yun. Hindi naman natin pangbenta. Walang pangangamon lang. Good sarap gay. Wala na kasing mabiling sayang. dito. White sugar. Sek. Yan. Kita din na punta gumata. Meron. Ako ng pangarap. Angkel, pasuyo nga ako siya, Angkel. Hindi na ako makakon dito. Abo, ante, patry nga. Kanina mga try. Hindi ka nagsisak na. Ba? Hindi ka makukuha. Utay lang siya pag-utan.
Naglabas yung regla mo dyan. One. Ay, nakahirap pala. Paraw. Kita niya yung sander ko. Mawan ko sila dami mata. Magkanto ka na lang, auntie, oh. Ay, Ayun na yung malapad kasi. kaya parang ano siya, oh, yung Ilagay mo Array parang one. nariyan. array 1. Palit mo. Ayun, ipalit man, te. Nakahawak ako sa lagayan, nakahawak pa ako dito. Number 2, Diba, number tayo ka 3. din? Number 1 niya, ante. Number 2. Number 3, mabilis. Sige namin ka, bagkatin mo naman. Siya kasi yung kuhan, siya rin kasi ang nakalantag ba doon? At kasurutin niya pa kuha na amani. Mabagka yung amin. Maingat si Auntie Ligaya kasi siya naghiram. Pasing ko na. Sursado ko mga madukol. Ay. Gusto namin. Hindi ko mabanog. Pinsip na siya. Maganda pala yung may ganyan, no? Ngayon lang din, parang ngayon lang din ako napunta ng ganito. Kaya magkaramid Kasi kay... pag nagpapagiling, hindi ko napansin yung ganito. Kaya nga, ako rin. Basta yung pagiling ko ng malagkit. Marami na yun. Ito na lang. Pwedis na sa mga kanila. Maganda kung kuryente. Mas mapilo, ante, pag kuryente. Nagaw na kisang mo ta. Parang dubinda. Nung araw, guys, ganyan lang din ang ano nila, gamit. Pero yung bato daw. Hindi, ganito rin. Ay, ganyan din. Pero iba pa yung bato? Iba pa yung bato. Yan, nilaluan Parang nagaganon ka rin, kanin parang gamasan, para te? ano daw, Nagkasasa ka mo. Akala ko, Nagsaka ko sana kabil mo. akala ko kusaan lang nagakuhan. Kasta. Kasta ka takil mo tal. Pag yung bato, tagi isang kutsara lang, kailan ka pa rin matapos? Paano kung isang salop yung ningkwan mo? Ano ka? Tagal eh. Ito ba? Ang magawa ng madami. Nakuha na ka. Magawa ng madami. Kung hindi mo kaya mag-ganon, no? Di ko kasi sana pagligilingan na. Di adi. Anagan man. Asawa ni Piling agad arami na. Kabsa ni Jose. Bali, bukas pa pala natin ang umaga to iluluto kasi nga, ano daw, para mag-alsa pa, sabi ni Auntie Ligaya. Pagod na. Hindi. Hindi? Mayroon pang bilis na kunti. Oh. Baka man siya. Ikon ko yung bigas. Ano kayo bigas dito? Nakati ko. Tigil man ka. Parang glass na to, baka makanta tayo. Finished product. With 5 minutes. Pogi yung tagakon namin, no? Pero giling. Sandok. Habol yung tata. Easy, Hindi ko ante. naglingkot mo. Sa limlig ka. Doon na pan mo yung persam. Basta mo kami ulit kung matikulagi ko. Matikulagi. Nagdilip mo. Mairot yan. Kaso ito ang pan talaga, oh. Hindi ba? Hindi mo pa. Isang kamay nga lang sa Auntie Ligaya. Paano wala na? Kaya kabili. Tapos. Hintay. Wala na. Ganun na. Tatlo ko. Wala. Dito nanti, oh. Lagyan tubig. May katagitan nito. Tangipin na.
Wow, astig. Yan ito sana dapat to. Yan, madali na yan. Ito, yan. O, diba, nakagaling na tayo ng bigas. Anong iluto mo, Tits? Fried banana. Fried banana. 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 Itong ulam, guys. Dapat paggabi, hindi mas kwan. Light lang. Oo, light lang. Para Charot. tulog kayo eh. Yan, sa sunod guys, may solar na tayo dito sa loob. Malapit nang dumating yung solar na dinonate sa atin. Daw mamalaka kabagan tilgaya. Sabi, Sa atin kayo nakaganyan. sabi niya, oh, ayan lang yung ilaw, ito lang yung ilaw natin. Mabutang talaga, kwarag. Mamaya-maya daw kwan na. Mamatay na yung mga ilaw namin. Ito matagal to, yung string light. Ay, pero ito, ang mauna tong malubat, 2 bar na lang to eh. Hindi siya na, na arawan. So, ayan guys, kape-kape tayo, syempre. Hindi mawawala ang kape. Muna. Tapos na kami magiling ng bigas. Kapi-kapi. Na yun, tisida pang breakfast. Magkain ng gutom ah. Ako magkape ah. Daming kanin na. Magkain ako, kanin ah. Guys, simot ang aming ulam. Then, bagoong. Sarap. Sarap magkain kahit ulam-ulam. Bubuin lang. Sarap nga eh. Nagpapatupad na ngayon ng forced evacuation sa mga residente na nakatira sa tabing ilog na nagsimula na rin lumapaw. Kaya naman nadarang Sa Isabela ang kwan talaga ngayon. Dahil ng bagyo. na nasa higit 600 pamilya na ang nilikas. Ayan guys, matutulog na. Matutulog na kami. Nagkabit kami ng kulambo kay may lamok. Ramdam na namin yung lamig. Lamig ng simoy ng hangin. Nalubat na yung solar doon. Ay, yung string light din. Gababa? Ha? Gababa. Kita-kits po ulit tayo bukas mga ka-dragon. Good night. Good night po.